O, oh, ito, ha? Ah... Uh, uh, Pinag-uusapan natin yung unit di ba? Sinasabi ko nga ako sa inyo na si B.P. Sara Duterte, simple lang pero rock, di ba? Pag bumanat ho siya. Yung sinabi niyang yon, alam mo, malalim ho kasi yun, eh. Panoorin natin, ha? Eh, gusto ko lang ipakita lang ho sa inyo at napaka-importanting uh, uh, symbol, Alam mo, si B.P. Sara Duterte kasi, hindi po yan gumagawa, nagsasalita o umaaksyon ng walang meaning. Lahat ng ginagawa niya calculated. Ano po kasi yan eh? Ah, uh, magkaiba magkaiba po sila ni Pangulong Duterte. Si Pangulong Duterte ah, uh, chawa chawal si salamat po. Si PC si Pangulong Duterte parang ano siya yung yung bigla-bigla, yung um, hindi niya pinaplano yung sinasabi niya nasa utak lang niya tapos biglang uh, magsasalita siya depende sa tanong depende si BP Sara Duterte ho ano ho spontaneous si Pangulong Duterte si BP Sara Duterte nag-iisip pag magbibigay ng statement talagang planado anong gagawin sana ko a -attend. hindi ganun ho si BP Sara Duterte ika nga okay magkaibang magkaiba talaga sila kaya ito, naniniwala ako na matindi ho yung ginawa niyang uh, pahayag sa pamamagitan ng kanyang aksyon. Tandaan ninyo ha, ah, this was the day that the Lord has made. Then, this, this was the day after Diba? After noong SMNI siege... SMNI... Ay, SMNI... KOJC siege. Pagkatapos nung uh, raid na ginawa, yung uh, pang-aabuso sa KOJC... Ito yon, ito yung araw na to. Sanyasan oh. niya pagdiriwang ng araw ng kalayaan sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Oh. Nang tanungin tungkol sa estado ng unity, ang sagot ni VP Sara, hindi na kami kandidato. Sa frontline ng balita niyan si Maricel Halili. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa Monumento ni Gato C. Rizal sa Maynila. Itinakasapotawad ng Pilipinas sa tinawit ang lupang hinira. Yun na, babago! Sinunda nito ng kontrobersyal na bagong Pilipinas Himmet Pledge. Nag-alay din ng Pangulo ng Bulaklak sa puntod ng ating pambansang bayani. Pala Kinahapuna, nagtungo si Pangulo Marcos sa Quirino Grandstand para sa Parada ng Kalayaan. Sa kanyang talumpati, binigyang diin muli ng Pangulo ang kahalagahan ng unity o pagkakaisa. Ipakita natin sa buhay na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasusukot nasusukat sa lakas o sa yaman. Kung hindi sa tunay na kahulugan at katwiran ng ating pinaglalaban. Sa alab ng pag-ibig sa bayan, at sa di matatawarang pagkakaisa ng ating mga mamamayan. Dapat din daw magbalik tanaw sa mga ginawang sakripisyo ng ating mga bayani. Nakakalungkot isipin na marami sa mga kabataan ngayon. Da? Ang hindi kilala, Sino? ang mga bursa, nakalimot na sila sa lahat ng pinagdaanan ng ating bansa upang magkaroon ng kasaninlan. Ah, eto muna. Eto. Dito muna tayo. Bago tayo pumunta kay Bibisara Sara Duterte, napaka-importante nito. Makinig kayo, ha? Makinig kayo na mabuti. Alam mo ba, araw ng kalayaan, di ba? Ah, kailan po yun? June 12. Di umano. No? <laughs> Bakit June 12? Ipapaliwanag ko sa inyo, ha? Kasi napaka-importante nito. Sinulat ko nga ito para mas may paliwanag ko sa inyo Nang maiging maigi. Kasi medyo merono po nga uh, ikipit ikinapareho yung pagdidiwang ng araw ng kalayaan ngayon uh, etong panahon na to at noong unang panahon okay tingnan niyo yung mga dates na sasabihin ko sa inyo April 12 ha uh, uh, nagtipon-tipon yung mga rebolusyonaryo Kasama na dyan si Emilio Jacinto, si La Javier Masangkay, Tolentino, Paustino Manalak. Kasama nila si Bonifacio. Nagtipon-tipon sila, binuo nila yung revolusyonaryo. Kasama si Bonifacio. Siya ang pinuno niyan. At nung, 19, ay, nung 1896, sumiklab na ang revolusyon. Tandaan niyo ang sumasakop nito, Espanyol. O, eh, Spain ang sumasakop sa atin nito. At nung 1897, after one year, okay, kasi December 1897, isipin nyo, 1895, nagsimula yun, April, nagsimula, uh, sabi, nag-usap-usap sila, 1896, nagsimula yung revolusyon. December ng 1897, nagkasundo ang mga Kastila at ang revolusyonaryong Pilipino. Nagkaroon sila ng ano, tama na tong geran to ang gulo-gulo sabi nila. Nagkasundo sila at ang isa sa mga nampagkasunduan nila, si Aguinaldo ay ipatapon sa Hong Kong at may kasamang bayad. Tingnan nyo ha, ito yung may relasyon sa ating nangyayari. So pumayag ang mga revolusyonaryong Pilipino na ipatapon si Aguinaldo doon tapos binayaran tayo Maraming binayad sa atin. Danyos, kung ano-ano. Ito, -ano. malupit. Okay? Makinggan nyo. Uh, tapos sumiklab nun ang US-Spain War sa Pilipinas. Pagtapon doon, di ba? So, nagkasundo. Sige, tigil na muna yan. Biglang pumunta Amerika sa atin. Sumiklab ngayon yung gera na yon. May 1, 1898, nanalo ang US sa Spain. Oh, 1898 ha, ah, May 1. May 1, 1898. Remember that date? Nanalo ang US sa Spain. Uh, ibinalik ng Amerika si Aguinaldo May 19. Tanungin ko kayo, sino ang nagbalik kay Aguinaldo? Amerika. Mula Hong Kong, ibinalik siya sa Pilipinas at siya ang ginawang presidente. <laughs> I think you are uh, you are uh, understanding what is happening now. Ito hoy no, unang panahon, Ito'y part ng ating kasaysayan. Imagine niyo na eh, part ito ng kasaysayan natin na ang naglukluk kay Aguinaldo bilang presidente ay ang Amerika. Sa katunayan, nag doon sa mga gabinete ni Aguinaldo, meron pa siyang isang sinamang Amerikanong opisyal na si Colonel uh, Johnson. At diniklera, ito ah, uh, isipin nyo, Diniklerang Independence Day ah, uh, uh, kasi ang kasarinlan natin noong June 12, 1898, si Aguinaldo ang nag-declare niyan. At kasama niya sa mga namumuno ang isang Amerikano. Pero hindi doon natatapos yan. Dito makikita mo na kung gaano kapakila meron ang mga Amer Amerikano. Ah. <laughs> uh, tama kayo, sounds family, di ba? Sounds familiar, ika nga. Uh. Pero, magtataka kayo, hindi kinilala ng kano ng Amerika yung June 12 nating Independence Day. Bakit kanyo? Kasi gusto namin gawin June 12. Ay, July 12. Ay, July 4 pala. Sorry, sorry. July 4. Bakit? Kasambay ng kalayaan nila. So, meron silang celebration ng July 4. Sabi nila, ayaw nila ng June, June 12. Gusto namin July 4. <laughs> Ganon sila. Grabe ho, ganun ho sila ka ka, ka diktador. Isipin mo ha, bumalik si Aguinaldo, dinala ng Amerikano si Aguinaldo pabalik para mamuno, pero kailangan may kasamang opisyal namin. Ito yung opisyal si Johnson, yung Colonel Johnson, isinama sa pamahalaan ni Aguinaldo. Pero hindi rin kinilala yun ng Amerikano nandito pa rin sila. Kaya nga meron tayong American, ano eh, may labanan tayo sa Amerika eh. Diyan pumasok yung General Luna, kung matatandaan ninyo. Nilabanan ni General Luna Amerika kasi nga, nagagalit siya. Diba na bakit parang kinokontrol tayo ng Amerika? Akala ko ba lumaya na tayo sa Espanya? Lumaya tayo sa Espanya eh, pero kinontrol naman tayo ng Amerika. Etong etong importante dito parang ganun na nangyari sa atin ngayon. Alam nyo kung sino nagbalik na ibalik sa... Kasi ginawa ng July 4 yung ano eh, araw ng kalayaan eh. Kalayaan na ibinigay ng Amerika, na hawak ng Amerika. Binalik lang nung panahon na ni Makapagal. Hindi si Arroyo, ah, Makapagal, yung tatay niya. Binalik sa June 12. Nag-declare na gawin natin June 12. Sa madaling salita po, etong Amerika, talagang mahilig sumausaw sa Pilipinas. Talagang yung interest nila, pinalaya tayo sa Espanya. Yun ang kanilang ano eh, propaganda, pinalaya tayo sa Espanya. Sa pang-aapi ng Espanya. Pero kinontrol nila tayo at naglagay sila ng presidente ng tuta ng Amerika. Tanayin ko kayo, ano sa tingin ninyo ang sitwasyon ngayon? tingnan ninyo ha. Kasi importante ito eh. Ngayon, ganun din ang sitwasyon. Quote and quote, pinalaya tayo ng Amerika sa tanikala ng mga Chinese. Which is hindi naman, sana kung ganun ang nangyari. Espanya talagang sinakop tayo. Pero ang Chinese, sinakop ba tayo? Hindi. Pero pinalalabas nila na tayo ay parang inander ng China through Duterte tapos palalayain namin kayo. At naglagay sila ng presidente nila. Tama, mali. Ganong kalupit. Sa tingin nyo, papayag sila? Hindi. Kaya nga, noong unang panahon, naglagay sila ng mga opisyal nila. Ngayon, hindi nila pwedeng gawin yun. Di ba? Maglagay ng opisyal nila. Di ba? Kaya ang nilalagay nila ngayon, ay yung mga official opis, nila na tuta nila yung sunod-sunuran. Tulad ni... <laughs> Re... Mm. Ganon kalupit yun. Ganon po kalupit yun. Naglagay siya ng mga official ngayon na kung saan ay nakikinig. Di ba may kwento nga ako sa inyo? Hindi ko na lang sasabihin. Kwento nyo sa akin ng isang vlogger ito eh. Itong vlogger na to, malaka matindi banat nito sa ano sa China ay sorry sorry sa Amerika so ang tawag sa kanya pro China sa vlogger na to Inaayaan siya ni tang isang opisyal doon sa yate ni Andrew <laughs> yate lang yate lang tapos dinala niya ng mga babae para talaga mapasunod niya itong vlogger. Inaakit niya ng mga babae. Tapos nandoon, mga official din ng mga Amerikano. Pilipino ito ah, na official ng gobyernong ito. Inaya niya itong uh... ngayon magkaaway na sila sa Twitter. Barata na sila ngayon sa Twitter. No? Inaya niya itong vlogger na ito para maging parang propagandist nila for America tapos ang kasama doon ay puro mga uh, Amerikano tapos may, uh, para maakit ito abang sila nagiinuma nagaano eh, inaakit sila ng babae <laughs> hindi ko na lang sasabihin kung sino yan bahala kayo pero lihiti mo yan sigurado ako kaya nga alam mo sa totoo lang ah uh, ang lupet ang lupit po ng uh, pangyayari natin ngayon. Nung in, kasi ano ko ito eh, na, napag-aralan ko ito nung sa history nung akin, ano, kaya binalikan ko. Sabi ko, may pagkakatulad eh. ba diba kung mapatandaan ninyo na meron silang sinasabi na ibinenta tayo sa Amerika, totoo yun. Totoo na Amerika na ang nagkontrol sa atin after the Spain. Kinontrol talaga tayo. Lahat ng aspekto ng gobyerno natin kinontrol nila kung papansin ninyo nga even the form of government na meron tayo ngayon pattern sa gobyerno ng Amerika even our constitution and laws are pattern sa konstitusyon ng Amerika kaya ang influensya ng Amerika sa atin nandi dito hanggang ngayon naalaya na tayo supposedly napakiyo ni Duterte di ba nakalaya na tayo sa pagdidikta nila ngayon naglagay sila ng aginaldo. Tuloy. Pinili naman ni Vice President Sara Duterte na pangunahan ng pagdiriwang ng araw ng kalayaan sa Davao City. Dumalo siya sa flag raising ceremony at nag-alay ng bulaklak sa bantayong ni Rizal. Sumentro rin sa pag-alala sa mga sakripisyo ng ating mga ninuno ang kanyang mensahe. On Independence Day, we do not only celebrate our liberation, but also place emphasis on the importance of remembering the adversities we have overcome and the ideals we fight for Nagbigay din ng reaksyon ng pangalawang pangulo sa estado ng Dito kita ninyo, maganda ditong ano ah. Una, first statement ni P, ni VP Sara Duterte ay yung hindi niya pagsama during the celebration ni PBBM, which is a big thing. Alagang laging nagsasama pagka Independence Day. Ang Vice President at Presidente, lalong-lalo lalo na, ito'y magkasama talaga. Ibig sabihin, hindi katulad ni PRRD at ni Lenny Robredo, magkahiwalay ng partido, nanalo. Ito talaga, unity team. And yet, pinili talaga ni Sara Duterte na gawin sa Davao. Parang sinasabi niya sa gobyernong ito, do not mess with my city, Davao. Eto, sa tingin ko, eh, yun yung kanyang statement dito. Hindi niya ginawa kung saan-saan. Kasi tandaan niyo, usually ginagawa yan sa kabite, hiwala-hiwala yan eh. Ah... Uh, para kung saan talaga nagkaroon ng supposedly uh, revol uh, revolutionary movement noong uh, kaya nga nag-declare ng uh, uh, June 12, di ba? So hiwala hiwala yan. Ngayon, walang kinaugnayan ng Davao. Hindi ko sinasabing hindi parte ang Davao. Pero in yet, doon niya ginawa. Talagang dat ako sa tingin ko, statement yan. Statement yan na, kasi after niyan, na halos mag na. Actually si si Rocky nga ang tawag diyan, ano eh, 'no na, na hindi dine-declare. Pero parang imminentlo ang uh, Davao. Ngayon nga Kasi kami nakakakuha kami ng info uh, directly sa SMNI, di ba? At directly sa KOJC. Alam nyo, Grabe daw ang checkpoint sa Davao ngayon. Grabe daw ang presence ng SWAT sa para talagang military zone ang Dabao ngayon. Sa dami ng nag-checkpoint na pulis, talaga nga naman daw na dati naman una-una there is no reason para mag-checkpoint ng bonggang bongga. Bakit? Eh, ang payapa ng Dabao eh. Ang ayos-ayos ng Dabao. Wala hong ni isang uh, masasabi mong kaguluhan sa Dabao. Isa sa, sa buong mundo nga, isa sa mga city na Uh, peaceful ang Dabao. Tapos ngayon, kaliwat-kana ng checkpoint, siya naman nabantayan nyo. Hindi, eh, di ba, normal naman to. Kung magulong isang lunsod, bantayan nyo. Checkpoint kayo. Pero dito sa daba wala namang, una-una, alam mo, lungkot nga dyan eh. Hindi, eto walang biro ito ah. Di ba, kunwari, ikaw pupunta ka sa isang lugar. Di ba, kasi usually kami, ako, Uh, sa gabi ko talaga Ano ko eh, taong gabi ko eh. Ta Dracula ko eh. Ayoko kasi na mainit. Ayoko ng ano. So sa gabi talaga ako lumalabas. Pero every time sa Dabao ako nagpupunta. Feeling ko nagbabago yung clock ko. Hindi walang biro. Pag ako napunta sa dabaw feeling ko nababago yung clock ko kasi ang ah, aga-aga matulog ng tao. Bawal na yung mga restaurant na may inumin. Ang bukas na lang, waxes. Waxis. Oh, 'Di ba bukas na lang talaga Waxis. The rest puro. Hindi, mga ano na lang ang bukas doon, 'yung eh, mga fast food siguro 7-Eleven. Pero grabe ho. Oh, uh, 'Di ba na bring up pa nga namin 'yang kay ano, kay kay Basti. <laughs> Kasi ganun nga ka, ka ano, ka, katahimik po ang uh, Dabao. Di diba, well, eh, yung ang kulasas, kami lang <laughs> Di ba, Madam Sheng Dabawenya? <laughs> Naalala ko, kalasas nun, dito sa Timog, punong pununan ng tao yun. Eh doon, pinagbuksan pa kami, sarado na. G Ganong kalupit eh, di ba? Tapos, talagyan mo ng kaliwat ka checkpoint. Tapos may pinakita pa sa amin video na... Ah, alam mo yung, yung mga unang nakita nating video, akala natin yun lang yung pulis. Hindi pala. Talagang truck-truck yung mga pulis doon. Napumunta sa KOJC, OJC. Ganun kalala. Kaya nga itong itong statement ni Madam BP uh, Sara Duterte ay eh magandang statement ito. Ito ay declaration na huwag niyong guluhin ang city ko. Matinuto, maayos to. Ito nagdeklara dito ako nag-celebrate ng independent kasi independent ang city namin. Alam mo, yun ang pinakamatinding ano doon? Pinakamatinding simbolo. Diba? Pagpapahiwatig ng independence ng ano. Wag kami. Wag kami. Wag ang mga Duterte dahil independent ang city namin. We can live. We can be a progressive city apart from the national government. Kaya ang ganda ng statement ni Madam dito. 'Di ba? Ang ganda ng ginawa niyang pagpunta doon at hindi siya sumama sa national government in celebrating Independence Day. Panalo 'yon. Palakpakan natin si Madam VP Sara. ...nilang unity team ni Pangulong Marcos. Di maikakaila ang lumalalim na alitan ng mga Duterte at Marcos kaugnay ng iba't ibang issue. Ang unity was the tandem during the 2022 elections and then tandem of uh, Bongbong Sara during the 2022 elections. And then, naman ang elections na daog na win. And uh, kapasalamat ni sa ato ang uh, mga kaigsuunan sa ating mga kababayan sa kanilang suporta sa tandem na noong Ito ha, ito yung sinasabi niyang unity team, di ba, nung uh, nakaraang eleksyon. Alam mo, yung kayong mga insimada Vlogger, huwag kayong mapikon. Kasi, Tumakba naman si Madam BP Sara Duterte that unity team is just during the election. Which is, kasalanan nyo naman. Bakit hindi naging united na ngayon? Eto ha, very effective yung propaganda ninyong mga tanso na ang mga Duterte at Marcos ay magkasama. Hindi naman totoo yan eh. Alam mo, during the election, sure ako doon. Kasi during the election, ilang beses ko pong nakausap ang ating Pangulong Duterte noon. So, wala talagang Duterte Marcos supposedly. Although, si Bipisara Sara Duterte sumama kay Marcos. Kaya nga, in respect, mula nung sumama si Bipisara Sara Duterte, tumahimik ang ating Pangulong Duterte. Dahil nandun ang kanyang anak ganun ka respectful si PRRD. Even if ayaw niya kay Marcos, ilang beses niya sinabi, ilang beses nag-apply yan na sekretary, hindi niya kinuha. Taimik lang siya nung nagkasama na si BP Sara Duterte at si Marcos. In other words, umagri din siya. Somehow sa unit team, hindi na siya umimik. Tumahimik na lang siya. Eh sino sumira ng unit team? Hindi, okay, tanuin ko kayo. Sino sumira? Alam niyo ko sino? Si Tamba. Si Tamba Luslos ang unang tinanggal si ganito. na eh. Alam mo ko hindi praning. Ewan ko ah. Sa totoo lang ha. Ah, sabi nga nila, di ba? Lagi nilang pinagbibintangan si Marcos ang praning. Di ba? Di ba? Hindi, hindi, ko naman sinasabing hindi. Pero yun ang sinasabi nila lagi. Pero sa tingin ko, tingnan din natin si Tamba, ito ang pinakapraning sa praning. Kasi, tandaan ninyo, ang optics o ng uh, camera, importante talaga dyan yung ano, yung number games dyan. Eh. Hindi katulad ng Senate, kung magkakaroon man ng kudita, madaling magkaalaman kasi 24 lang kayo. Eh. Doon sa, sa kameras grabe kasi dyan, eh. ang dami dyan. Eh. So, nakaano dyan eh, biglaan na lang magkakagulatan na nandun na pala sa kanya yung numero dun sa kalaban. Kaya, hin, wala pang usapang ganun. Tinanggal niya na si Gloria. Kasi alam natin malapit si Gloria kay BP. Alam naman natin ang kasaysayan ni BP Sara at saka si Gloria, di ba? Which is, si, Glo, si BP Sara ang nag, uh, naglagay kay Gloria Speaker nung panahon ni Alvarez so para mawalan talaga ng power to demonstrate power at mawalan ng power si Gloria kailangan tanggalin ni Romualdez si Gloria doon sa position niya tinanggal niya eh na siyempre si BP Sara Duterte nagresign siya 'di ba dahil sa lakas eh sino ba ang boss niya sa lakas walang iba kundi si Tamba oh And because of that, napraning na siya. Inisa-isa niya na yan. Gumawa na siya ng, uh, ng uh, kung ano anong step. Ika nga. Halimbawa, yung, yung confidential funds. Na, tinan nyo kung gaano ka-obvious ha. Yung uh, nagagamit na, na ng mabilis. Eh, paano hindi magagamit ng mabilis? December nyo ibibigay. Kailangan maubos yun by January. Bago matapos ang December. So doon pa lang, inoperate na kagad si si BP Sara Duterte. Inoperate na ho siya. Oh, nag-hire na mga vlogger, di ba? Para siraan si BP Sara, which is again, hindi ko na kailangan patunayan dahil napatunayan na natin ng ilang beses 'yan. Umamin pa nga isa eh. Umamin pa yung isa, yung isa naman may lumabas na audio. So alam natin na talagang ano ho, niraratratu ito si BP Sara Duterte. Praning kasi. Praning kasi yung isa doon, si Tamba. So yun yung ano dito eh. Yun yung cause kung bakit nawala ang unity team. Kasi kung titingnan ninyo, ilang beses nagka-issue anong sagot ni ni Marcos? Di, di bong bong Marcos sabi niya? There is no reason to na ma-impeach. Second, walang reason para mag-resign bilang uh, Deputy Secretary, di ba? Ano nga eh, pahiyang-pahiya nga itong mga Tanso Vlogger. Kasi itong mga Tanso Vlogger, hindi naman ang boss nila si Marcos eh. Si Tamba ang boss nila. Si Tamba ang ano nila, ang pinaka... Uh, alam nyo na. Naandun ng ano eh, ng biyaya ng buhay. Nakakay Tamba eh. Wala naman kay dito kay Marcos eh. Kaya nga, lahat na lang ng... Um, ah, Ha? O, oh, dapat mag-resign ka na. Mm, ah, mm oh, di ba ganun ang ganun yung mga hayop na yan? Mm, wow. Wow. Dapat mag-resign na. Wow. Eh, kakano ka pa? O, oh, tapos ganyan ka? Wow. Dapat mag-resign ka na. Tapos biglang, kita nyo ha? Dito mo mapapansin na sino ang nagbabayad dito sa mga animal na to. Eh, pansinin nyo. Bakit? Ma... Eh kung gano'n ang direksyon ni Marcos, eh bakit niya tatanggihan na sabihin niya na bakit pagre-resignin? Bakit i-impeach? Ibig sabihin, yung kumpas nitong mga lintik na mga animal at patay gutom na ins na insimada vlogger ha? ay nang hindi nang gagaling kay BBM kundi hindi nang gagaling dito kay Tamba. Yan ang katotohanan. Hindi ko nililigtas dito si Marcos ha, pero kailangan kasi natin maunawaan kasi baka mamaya we are hitting the wrong person to the point kasi tandaan niyo eto yan eh ganito yan ha ipapaliwanag ko lang sa inyo kung wari ikaw may baril ka ang bala nito siyam laging tandaan niyo merong decoy na lalabas dyan para ubusin mo muna yung bala mo sa kanya para pag lumabas na yung totoong kalaban ubus na na, na nagigets nyo ibig sabihin gano'n na mangyayari sa atin kung hindi natin sisiguraduhin kung sino talaga yung nanggugulot bumabanat. Baka kasi mamaya, isipin nyo to, eh ano naman, eto ah, kaya nga ako sabi ko sa inyo, dapat maging mauta kayo eh. Dahil may mga vlogger dyan, ang direksyon nila, kay Marcos, kay Lisa Marcos. Hindi eh. Una-una, wala na yan. After 2028, mahirap na hong tumakbo uli yan. Kahit to totoo lang, hindi na hong makakaretain yan. Hindi ho mananalo yan. Kahit anong gawin mo, pagbalibalik ta rin mo mundo. Pero ang pwede pang, kasi una-una, bawal na sa batas, bawal na sa konstitusyon na tumakbo si Marcos, di ba? Pero ang pinaka, ano dito yung Romualdez? Kita nyo yung walang niyang mama na yun? Sorry ha, ah, pasensya na, pero totoo eh. <laughs> Nung nag-speech, tawan-tawa nga ako dun sa speech niya eh. Talagang pinipilit niyang maging masa kasi alam ng lahat ng tao eh. Walang presidenting o walang uh, politiko na nanalo na hindi makamasa. Kahit may pera ka pa. Di Venecia. May pera niya na ubos. Oh, si Mitra. Puro mga speaker yan. Popular yan. Mapera yan. Tandaan ninyo, speaker din siya na dati ha. Mga speaker. Ito. Ito naman. Senate President. Si, si Villar. Pero kasi, ang Pilipino, hindi talaga eh, Kailangan talaga makamasa. Pag hindi ka makamasa, wala, hindi ka mananalo kahit anong gawin mo. Eh, Makino salamat po. Pabati naman ng good morning sa, ano, kalap, kal, anong, kalapatids ng Les, Las Vegas. Good morning. So ibig ko sabihin, talaga hong si Romualdez po ang uh, pumoporma. Kaya nga ngayon pinipilit niyang magtagalog, di ba? Kahit mali-mali na, pinipilit niya talaga. Kasi alam niya na hindi pa pwedeng madaan lang sa pera. Kailangan makuha mo talaga yung masa. Kaya nga ang ginagawa niya ngayon, as early as now, nag siya sa probinsya. Oh. Namimigay ng ayuda, naka-smile, kunwari, ang bait-bait, di ba? Tingnan niyo. <laughs> Yun talaga ang pumuporma dito. At yun talaga ang sumira sa unit team. Eto nga eh. Isipin nyo na, ma ma eto ah, na-realize ko lang nung isang araw, napaka-importante ma maunawaan natin. May unit team naman talaga eh. Alam niyo kung bakit? Marami silang nalo kong Duterte supporter eh. Ano yung ibig sabihin? Marami silang nabudol na Duterte supporter. As a matter of fact, iilan lang kaming vlogger na Duterte na hindi nagpaloko, hindi nagpabudol. Karamihan ng mga quote-unquote Duterte supporter vloggers napunta din sa Unity eh. Hindi nyo napansin? Di ba? Ang dami dyan. Unit team sila lahat. Oh. I won't name names. Iba nga sa kanila, naging official pa eh. Kamamali. Pero bakit na wala? Kagagawan ba ni, ni BP Sara Duterte? No! Until now, BP Sara Duterte is not hitting directly si Bongbong Marcos. Hindi niya hinihit. Hindi niya binabanatan, hindi niya hindi siya nagsasalita ng masama. Eh sino ba? Sino ang sumira doon sa mga vlogger? Sino yung sino yung nagpa-realize sa mga Duterte supporter vlogger na napunta sa Unity team at ngayon na-realize nila na nabudol sila. Na ako naman ay tawa ng tawa. Alam niyo kung sino nagpa-realize sa kanila? It's not BBM. It's not BP Sara Duterte kung hindi yung galaw ni Tamba. Naalala nyo? Si Tamba ang lahat ng gumawa ng gulo na to para ma-divide. Eh, dati nga, United kuno. Ang Duterte supporter at ang Marcos supporter. United kuno yan eh. O, oh, magkaano yan eh. Magkabati yan. Magkaibigan yan eh. O. Oh. Pero nung hinamasu, pinasukan na ho ni Tamba ng pagiging insecure niya kay BP Sara Duterte, <laughs> pagiging praninyak uh, pranin niya kay Sara Duterte. Ano nangyari? O, oh, dahil doon, sinubukan niya sirasirahin, una-unahin. Tapos, di ba? At mga vlogger, o. Oh. Kaya nga, pansinin ninyo, di ba, yung sabi nung uh, bungal na vlogger? O, oh, kahit Duterte vlogger, okay yan. Basta purihin lang. O, oh. Kasi nga alam nga nila na dati namang yung mga Duterte, yung iba ha, ah, hindi lahat, hindi lahat ha. Ah, yung iba mga Duterte support vlogger ah, noon eh nasa naman nila dati. Kaya nga pinipilit pa nilang ibalik eh sa pamagitan ng datong. Pero wala eh. Sinira nyo talaga eh. Kasalanan niyo 'yan. Kaya kayong mga ensimada vlogger, Huwag kayo magalit kay VP Sara Duterte. Yung ali nananahimik, hindi nagsasalita. Ayo. Yung amo ninyo, yung nagbabayad sa inyo. Yan ang may kasalanan. Kung bakit nawala ang unitae. 'Di ba? Kasalanan niya 'yan. Eh kung sinakyan niya lang at hindi siya nakipagkontrahan dito kay Bipisara Sara Duterte. Hindi sana unitae pa kayo ngayon. O di sana kami-kami na lang utuli. Kami na lang. Hindi totoo, Ilan lang kami nun eh. Mantakin mo, ilan lang kami lumaban nun. Ilan lang kami Duterte supporter ha? Na lumaban nun against unit AE. Ilan lang kami nun eh. Di ba? Kaya na gusto nyo nga kami saktan eh. Kulang na lang talaga. Sakalin nyo ko eh. Batuhin nyo ko. Hindi totoo. An Aniwala kayo kung mababasa nyo yung mga message sa akin mga email sa akin 'di ba? Talagang gusto kong saktan, gusto gusto kong batuhin pag nakita daw ako, susuntukin daw ako mga ganoon, mga ganyan mga mga message sa akin ha. O ngayon panay ang yakap. Dito to naman eh. Panay ang yakap nung pagpunta ko nga sa Japan eh. Diba, yun ang unang-unang sabi sa akin eh. Banat, bay, galit na galit kami sa iyo noon. Pero mali pala kami. Ang oh, mapayakap nga, banat, bay. Pogi ka pala. <laughs> sabi ko, sabi ko naman sa inyo eh. Ayaw nyo kasing maniwala eh. Man, eh, totoo. Oh, di diba? Eh, again ha, hindi ko sinasabing ako lang ha. Hindi ko sinasabing ako lang. Iilan lang yung mga talagang Duterte supporter. Duterte vlogger na nanatili kay Pangulo uh, kay Pangulong Duterte. Hindi ko ito pinagyayabang. Ang punto ko lamang po dito ay simple. Iilan lang kami, lahat nasa inyo. Supposedly unity team sana kayo. Supposedly sana it will be a strong tandem on 2028. Eh ang problema may umekstra. Na nasabi nga ni Romualdez, anong sabi ni ay sabi ni Romualdez, anong sabi ni ni Amy? Hindi ka naman Marcos, si eh. Romualdez ka naman. Eh. Ya? Yeah? Which is true. Hit yung yung amo ninyo ngayon, kayo mga ensimada blogger. Ay hindi naman Marcos 'yan, eh. <laughs> I isipin nyo to ha ah. kayong, kayong mga Mga Ensemada vloggers Na pinagtatanggol si Bongbong Bong Marcos Pero alam nyo Na kumukuha kayo Hindi naman kay Marcos eh At dahil sa Paninira nyo kay BP Sara Duterte Ang nasisira Ang napuputukan Si Bongbong Bong. Yun yung totoo Nagigets nyo? Ibig sabihin lang Simpleng-simple lang mga kababayan sabi nga eh, in behalf, ha? in behalf of 5,100 na nanonood sa akin. mo, eh. Ano ka talaga eh, panggulo ka eh. In behalf of 5,100 na nanonood. <laughs> ha? Ah, kayo ang may kasalanan, kayong mga ensimada vloggers. <laughs> Tigilan nyo kaya si si BP Sara Duterte. Tingnan ninyo. Eh, wala eh. Eh, paano nila titigilan? Eh, kailangan may ganun eh. Di ba? Wala silang sahod pag hindi nila binanatan si BP Sara Duterte. Tama ba, mga kababayan? O, tama? O, tuloy natin to ah. Sa ngayon, nakatuon daw ang atensyon ni VP Sara sa kanyang tungkulin bilang pangalawang pangulo at pagiging kalihim ng Department of Education. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5. Oh, ayan,